Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at wala sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon at pakisabay na rin po ang follow ng aking Facebook page, Liwagan ng Pangasinan. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na pambalang magagabay po sa inyo lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, digdig at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. At sa mga may malalayong lugar po dyan at may inindang karamdaman po, manalangin lamang po kayo sa Diyos ng kapangyarihan sa lahat. At ipapanalangin ko po kayo palagi pag ako yung nagdi-devotion po, para pag ako po yung nagdadasal po ay ipapalangin ko po kayo na gumaling na po kayo sa inyong karamdaman. At kung yung palagi nakaiga po dyan na may karamdaman po, humingi kayo ng kapatawaran sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. Magnalangin po kayo, kahit nakaiga po kayo, manalangin po kayo. At ikukuhan ko po kayo, isasama ko po kayo sa mga dasal ko po bago ako magdasal sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. Isasama ko po kayo para lumakas po kayo at gumaling na po kayo sa inyong karamdaman. Basta tiwala lang po, kasi yung nagbibigay po sa atin ng mga karamdaman po ay wala nang iba kundi ang demonyo ang nagbibigay sa atin ng mga karamdaman po. Siya ang nagbibigay ng mga karamdaman po. Sana po ay gawin nyo po ay magsisi, humingi ng tawad sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat, humingi ng gabay na tulungan po kayo. Basta tuloy-tuloy niya lamang po ang pagdasal po nyo. Kahit hindi po kayo nanggagamot po, basta magdasal po kayo para hindi po tayo mapasukan ng mga negatibo at sa mga samang espiritu diyan sa mga sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa Liwagan ng Pangasinan at marami po akong ibabahagi. Maghanda po kayo ng isang notebook na malinis at isulat nyo po yung orasyon na po na aking binabahagi po. Ito po ay subok na po ito. At sana po ay ang tagbilin ko lamang po ay huwag niyong subok-subukan po na usalin po na wala pong kabulugan. Gamitin niyo lamang po kung kinakailangan po. Kung halimbawa po may gusto niyo pong tumulong sa ibang tao, tignan niyo po yung libro niyo kung ano po yung sa karamdaman ng isang tao, itulong po niyo sa kanya. Pwede niyo po siyang gamutin pamagitan po ng humingi po kayong gabay sa Diyos ng mga makapangyarihan sa lahat bago po siya iusal po, para gabayan pa kayo pati mga mabubuting mga espiritu na nagkakalob ng sa orasyon na yun na inyong gagamitin po. Alam nyo po na ang mga binabagi ko mga orasyon po dito ay galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, at ang gumagabay po yung mga espiritu at mga anghel po. Kaya sana po ay ang bilin ko lamang po ay huwag nyo pong paglaruan lahat na aking mga binabagi po, kasi baka hindi po kayo mabusong po. Para hindi po kayo pag pinaglalaruan po yung orasyon po ay baka hindi nyo po kamakayanan po. Baka magkasakit po kayo kung halimbawa pinaglalaruan nyo po. Huwag nyo pong subukan pong paglaruan. Gamitin po nyo lamang kung kinakailangan po, na gagamitin po itulong o gagamitin po sa karamdaman po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay naintindihan niyo po aking paliwanag po.
At ang isi-share ko po ngayon po sa inyong lahat po ay ang salitang pinangtalo ng ating Panginoong Jesucristo sa kampo ng kadiliman po. Ito po yung mga subok na po na aking binabagi sa inyo na dapat po dito po ay kung manggagamot na po kayo, kung halimbawa sumapi yung kahit ano pong masasamang espiritu o tekbalang o anumang mga demonyo sumapi sa isang tao, usalin nyo lamang po ito at ihipo sa puyo, o pagkatapos nyo ihipo sa puyo o kumuha kayo ng kalahating basong tubig, ihipo nyo ito sa tubig at ipainom nyo sa pasyente po. Ito po ay napaka makapangyarihang orasyon po ito na magagamit po sa panggamutan po. Kahit ano pong karamdaman po, usalin nyo naman po ng 3 beses po, ihipo nyo sa kalahating basong tubig o ihipo nyo sa puyo at malulusaw po yung masamang espiritu. Ito po yung ginamit ng Panginoong Jesucristo na po sa kadiliman po, kampo ng kadiliman. At mga kadiliman po, nalusaw po sila na hindi na po sila bumalik sa katawan ng pasyente po. Ito po inuusal po sa isip lamang po ito. Hindi ko na po nailagay po yung ko po kasi nag-aapura ako, kaya hindi ko nailagay pati yung kanya. Ipapaliwanag ko na lang po sa inyo. Ito po inuusal po sa isip lamang po. Usalin po ng 3 beses po sa isip po at ipo sa puyo ng pasyente at ipo sa tubig at ipainom sa pasyente. Sana po ay palagi nyo pong pag gumagawa po kayo ng orasyon, nagbabanggit po ng orasyon po ay isa puso't isipan po lamang po ang paggawa po. Narito po ang orasyon po. Tratat Mirmat Aranat. Tratat Mirmat Aranat. Tratat Mirmat Aranat. Po, usalin po sa isip naman po, ipo sa puyo ng pasyente o ipo sa tubig at ipainom sa pasyente po. Yan po. Kung halimbawa po tinawas nyo po at may para manigurado po kayo, kung tinawas nyo po, pagkatapos tawas po ay yung papel na dinikit nyo sa noo niya po, ipakon nyo po sa pagkatapos po maitupin nyo po, ipahiga po nyo sa pasyente po nyo yun. Ipauna nyo po pag sa umaga, pakon nyo po yung pasunog nyo po sa pasyente nyo po. At pagkatapos po ay pagkatapos nyo po maitupi at inilagay sa una ng po, gamitin nyo po ito na iipon nyo sa kalahating tubig, usalin nyo po sa isip lamang po at ipainom nyo po para yung wala na pong natira na masamang espiritu at lusaw na po talaga, malusaw na po talaga at hindi na po babalik po yung gumanggambala sa tao. Napakabisa po ito na po. Kahit na po gagamitin nyo po sa po ito, sa halimbawa po, kung po kayo ng isang balding tubig, lagyan nyo po ng isang dakot na asin, tapos usalin nyo po ng 3 beses po sa pabulong sa tubig po ito. Ibulong nyo sa timba na may lamang tubig, tapos iwisik nyo po sa loob ng bahay, sa labas ng bahay. Napakabisa po itong orasyon na po ito, ang Tratat Mirmat Aranat. Yan po ang pamamaraan po ng po. Napakabisa po itong po. Ito yung ang salitang pinangtalo ng ating Panginoong Jesucristo sa kampo ng kadiliman. Sana po naunawaan po niyo aking paliwanag. Maraming salamat po sa inyo na sa mga nanonood at tumatangkilik po ng aking YouTube channel. Malit na YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Sana po huwag po kayo makalimut pong mag-subscribe, like, and share at paki-follow follow yung Facebook
Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. At tatanayin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming salamat po.